guys, dito kami sa Kalasyaw ngayon. Ang ganda ng mga pailaw nila dito. Wow, ang ganda. Ito yung bayan ng Kalasyaw, mga kaibigan. So, ito naman yung kanilang munisipyo. Punong-puno ng ilaw ng Christmas light. Kaganda. Ano, mag-picture-picture tayo dyan? Ang ganda ng Christmas tree. Ganda, ha? Oh, yung kanilang munisipyo. Ganda, oh. Wow. Tara, mag-picture-picture dito, guys. Step on the ground. Mag-picture ka, te. Gusto mo? Grabe siya, oh. Christmas na mga kaibigan. Kung siguro yung entrance. Ay, dito yata ang entrance. Pasok tayo sa loob. Ang sarap mamasyal dito mga kaibigan. Dito lang sa Kalasyaw, Pangasinan ito. Exit naman yan, no? Saan kaya ang entrance? Kulay blue. Muli po, pakihawakan po sa ating mga magulang, guardians. Hawakan po natin ang ating hawakan po ang ating mga anak. Ang pagpapailaw dito sa ating bayan ng Kalasyaw ay hanggang po ng ating pinakamamahal na alkalde ng Kalasyaw, Mayor Romilly Nawala Agustina. Para magbigay ng inspirasyon at kasiyahan sa ating Pila-pila. Para makapasok doon, no? Pila-pila. Pila-pila, tara na. Maraming mga nakapila, oh. Hindi na kami nakapasok mga kaibigan kasi pila-pila. Hindi pa kami kumakain kaya umuwi na kami. Malis na kami guys kasi gutom na kami. Kung pipila pa kami dun dahil napakahaba yung pila dun sa entrance kaya umuwi na kami. Hindi na kami pumasok. Bukas ka pa makakarating doon. Ganda ah. Ayaw mo? Ayaw daw niya. Gusto mo? Sa taas? Guys, nandito kami sa Kaluns. Dito kami kakain. Kasama si ate. Yan o, si ate. Nag-order kami ng crispy hito. Tapos yung specialty nila dito yung ano yun? Ensalada ng talong. Ito na yung beer mo ate. Oh, sarap ah. Beer ko rin to. Sayo to. Sayo din yan. Sanilay. Ayan, dumating na ang aming kanin. Sarap. At ang ensaladang talong. Walang sili? Sili. Magsisili ka? Ano yan? Ensaladang talong. Malamang. Alam mo. Ay sila lagyan na natin itong
Sarap po. Ayan. Ito yung magiging sausawan namin ng aming crispy hito. Yan yung ulam namin nung wala ka. Ayan na. Mamaya, okay na yan. Oh, dumating na ang aming crispy hito. Favorite ni Brad. Sarap. At ito yung pinakbet. Ooh, yummy, yummy. Hindi naman. Silang dalawa. Kaya namin ubusin yan natin. Ito Guys, yung bulpot ng hito. Hindi maiwasan. Dahil bukas ng bukas ang Crispy. Ayun. Ano yan? Yung hito na hipon. buttered. Buttered hipon. Himayan mo na ng ano si Brad. Na... Ate, ikaw ng bak. May sili. Ate, may sili. Fish. More fish.